Hello guys! Inulit ko na wala yung video ko na putol kasi yung isa kong cellphone ang ginamit ko. Ayun, nawala tuloy. Wala. Nawala yung yung lupang ko. Mga 12 minutes pa naman yun. So maganda pa naman sana yun kasi yung very beginning nag-start. So ito yung mukbang ko ngayon, wala. Naputol. Naumpisahan ko na sana. So ito yung salad kong avocado at saka yung tomatoes na may pepper at salt at konting olive oil. Tapos may bacon ako dito na ready-made galing ng grocery shop. At may coffee ako dito. So, yung drinks ko na aloe vera. So, may soy sauce ako dito. So, kain tayo guys. Ulitin ko ulit kasi naputol nga. Nawala yung 12 minutes kong video. Kainis. Nainis ako. May mackerel ako. Fish, sardines, and prawns. Ito mackerel na sardines in can. Yun. Masarap siya. Sushi ako. Sushi yan. Ginger yun. Sarap pickles mo. Kasi marami ito eh. Kaya happy lang. Pa lang. So, yung naman yung video ko na pangit naman ang sushi kakakain. Diba? Naputol siya. Shit. Kanin na lang. Gusto ko yung chopstick ko. Free kasi ito sa Shopee. Kasama na sa sushi. Mas masarap yung sushi na ready-made. I mean, yung fresh. Sorry Sinalis lang kasi ito eh. Ready-made ito.
Sayang naman yung ano ko. Sayang naman sapo niya. Bigas lang ko. Hindi naman. Sama ko. Sayang talaga yung ano ko. Yung una kong video. Kasi sariwa pa siya doon. Nandun yung lahat ng picture. Yung ano yung video ko. Bastos, sisi niya. Maingay yung mukha. Tapos mamaya, inom ako ng tea na may ginger at may tanglad. Ang lemongrass. At saka aloe. Tapos yung tea ko, yung chamomile. Pang-relax sa gabi. Para makatulog ko naman. Kasi sama ko. See? May kanin na negro. Pina-fried din na asa ko kahapon. Actually, leftover yan. Yung pula. Yung negro. Yung white. Bumila ko kanina ng extra. Yung ready-made din doon sa siya. Yung Amantaba 3. Ano ba yun? 399 ba yun? Maliit na cup. Grocery shop namin malapit lang dito. Yung gym ko rin nasa baba. Actually, nag-stop na ako ngayon ng gym. Kasi nag-pull up na lang ako. Nag-stop na naman yung lahat ko kasi na-over yata. Masakit yung hips ko. Kaya rin ko muna. Kasi hindi rin healthy. Pagpatulog ko na masakit yung hips ko. Tapos, dito yan, mayroon din sauna bangko. Malapit kami sa lahat ito. Tapos yung beauty salon din nandito.
Yung sa nabang dyan. Meron dyan. Busog na ako. Sarap pa naman yung salad ko. Paborito ko pa naman ito. Avocado. Tomat. Sarap naman. Nagtaon naman ko guys. Ito lang yung una nga nawala yung ano ko, yung video ko sa isang cellphone ko. Hindi na siya makapag save ng video. Kasi wala siyang SIM card. Kaya nawawala. Puli yata yung memory. Actually, dinidelete ko na yan. Itong bago ko ngayong cellphone, no need SIM card. Hindi naman ako napaka-expensive na wife na. Umurahin lang. Itong ano ko, CP ko, Xiaomi lang yan eh. Maganda yan sa ano, mga gamer. Ngayon to, yung pagka ano ko kasi, nung nag-iwala kami ng asawa ko. Noon, every year, kami ng anak ko, laging bago ng cellphone. Support kami sa asawa ko. Hindi naman kami nangihingi, yung asawa ko. So, lahat. Siyempre, in-offer niya. Ako na lang, ay wag. Kaya ko kasi, ano yun eh, yung tawag ba nito? Inaas niya sa'yo eh, hindi mo naman hinihingi eh. Kasi natutuwa siya. Ito lang, mahilig din. Yan lang. Kuratan. Kinahanglan. Ang pinga ni mong maayo. Mag-crush lang, magsuko na dayon. Ako siyang ginanaya, pagpalit na kay, din ako kay kuratan ka. Suko siya oh. Tinuloy bitaw, kuratan ni siya. Ito sa, pabayaan lamang ko. Gusto niya siyang masunod dito. Hindi ka masunod daw. Do it everything. So, di ko maliro. Kinukontrol nimo ang akong kilos, ang akong paglinis, ang akong pag-cooking. So, ikaw na mag-cooking. So, wala na akong mag-cooking lang. Siya na. So, ang among just fire, limpyo na parang eh. Kaya may limpyo. Yang kita kurban. Susunod guys ako ng picture na i-video na ako. Ito na. Selfie. Masuk ko. Maganda tawag siya. May ko surprise sa yung mga regalo. Ay naku palit ka. Di na ako magamit tanan. Kaya nga akong mga gamit. Sa akong unang bana. Plus pa sa yung mga pinalit. Di na ako magamit. Wag gani na ako diri ibutang gaya na ako sa safety. Kung ako gamiton, may mga party mo adto pa ko magsikog kuha buglay. Tiyak.
Nga man di ko gusto. Lagi ko. Ako na siya. Pasok naman ko. Ilapong na lang ako. Madawat naman na siya. Di may balik sa life. Malayo na siya. Kasi pa siya ako labo. Kaya wala. Pasok naman ko. Guys, nagkaon ba kung murag kambing? Maingay. Maingay ka. Dama rin ako yung upload ng mga videos ba? Sa dati na akong asawa. Mura magnapaka-obvious na. Ipang-upload na ako na wala naman eh. So, murag lain mo na. Murag insulto mo sa imong bagong bala. So, sabagay, akong bagong bala, di man na magtanaw diha. Gaya na masuport sa akong YT. Pinisty. So, bisa na lang nagwa mo support akong bala. Murag, ako siyang respeto ba nga. Di na ako i-upload ang kuan sa akong unang bala. Kalbaling damo ah. Nang tinyas na gid mong nag-asawa. Hindi ako ito ibutang tanan, napaka damo sa amang mga vacation. Paano damo ah? Mga sa restaurant, mga ganap. Mura og ganang lainan naman good. Mura og insulto ba sa imong bagong bana. Pero kung katong nag-start kong upload ng mga video last year. So, 2 years na lang ko karon. Ay, kumutulis na ko karong March. So, tawag din no. Kanang nakalimot na mga uso. Namiss na lang, bungbuong na. Nakalimot naman ko, uy. Nakal ko nag-upload. Ako lang di pang upload katong since nga nag-start ko mag-upload ng video. Katong mga earlier na kami sa akong bagong bana ron. Akong ga-upload. Mga earlier. So, maida pa kami sa akong mga bagong bana. Karon si Kam nga. Kuan pa nga. Ako mag-upload. Kapag mag-upload, wala na lang na ako ikuam. So, nag-start ko katong mga nangadto mi sa Amiland. Yung nag-adventure mi. Nag-rin po mi og Chali. So, ito siya nga akong i-start. Unya. Okay. 2014 may nag-start ko sa akong channel niya. Wala man ako mag-upload. So, nag-start ang din ako kato yung March 18. So, and then, abot ako pa itong na-upload ang katong sa Quintos Island sa Christian. Ako ba ito man siguro no? Muraog na in. Na-delete tayo na ako kay may mga kuan man, may mga music man. Oo, na-delete na ako di ay. Oo, ako to siyang nakuan niya. Pag-upload na ako ini, naka-warning man dayon nga. May music daw, copyright daw, may music. Ako na lang dinalik ka, lang ito. Pero, mahirap naman ko na sa akong kuan. Hindi lang ko mag-kuan. Ito na. Hindi na kaya. Bye-bye guys. Bye-bye. Hindi na ako pakita ng kamagkay. Wala na eh. Bye-bye.